Hello, magandang umaga. Yes, mga kababayan ko at mga ka-nature lover, mayroon po tayong kamansi. Familiar po ba kayo sa kamansi na ito? Kung inyo napapansin, medyo madumi. Ito po ay nahulog dahil naglinis po yung aking pamangkin sa kanyang bakuran. So, kinuha na natin siya para gawing gulay. So, kanya mapansin, di ba? Kulay green. Ito po ay parang kahawig din po ito siya sa bunga ng jackfruit o kaya langka. May kapatid pa po ito, isa po ay rima. Ito naman po masarap po itong gulayin. Pwede po itong gawing ginataan o nilaga sa baboy o ginisa. Depende po sa inyong mga luto. Kung inyong mapapansin po ay napakaganda po itong gulay at masarap po ito at masustansya. Para po ito ay mapasarap ay depende na po sa inyong luto ang inyong gagawin, dahil ito po ang kamansi ay kilalang kilala po ito sa buong Pilipinas at number 1 din po ito sa mga hapagkainan dahil ginugulay po ito ng maraming mga mamamayang Pilipino at ito may kita lang po sa mga tropical po na mga lugar gaya po ng Pilipinas at madagta po ito. Yan o, mapapansin o, ayan o. So, makatas po yan ang kulay puti. So, ingat po tayo. Baka tayo mamantsahan. Kaya babalatan natin to dahil gugulayin po namin to. So, hindi ko na po mapapakita sa inyo kung ako ay magluluto. Ito po ay babalatan ko na lamang dahil syempre, gulay namin masarap. Kaya namin na ito mamaya. Kaya, mga kababayan ko, maraming salamat sa inyong panonood para paano ay makita nyo kung ano yung tsura ng kamansi, di ba? Bilog na bilog, lumalaki pa to, kala mo lang ka o kala mo durian. So ganyan talaga ang kanyang tsura ng kamansi, kulay green at lumalaki pa ito. So ang dahon hindi ko na napakita sa inyo dahil nakalimutan ko. Kaya maghahanap tayo ng paraan para makita nyo ang susunod sa part 2. Okay, thank you for watching.